Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Alver, and you're tuning in to my YouTube channel, which is Alver's Vlog. Alright, so for today's video, we're going to do an unboxing again. And bago ang lahat, kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, kung kalimutan mag-like, share your comments down below, and click the notification bell, subscribe button para mas updated ka sa aking mga video uploads. Alright, so for today, we're going to do unboxing again, and i-unbox natin tong cellphone na nabili ko. Ayan, sa mga mommies and daddies dyan, sa mga anakshis na naghahanap ng mga murang cellphone, pero quality naman siya, quality-wise, okay naman siya. So, panoorin itong video na to hanggang dulo para malaman nyo kung anong cellphone na yon and kung magkano yung price niya at saka inclusion ng box ng cellphone na yon. So, without further ado, let's start unboxing! So, ito na nga siya. Bubuksan na natin. Ayan. So, ito, laman na itong box na to guys is yung warranty card tsaka yung manual niya. And ito yung phone. Ayan. So, si Samsung A2s is meron po siyang 4GB RAM and 64GB ROM. Ayan. So, okay na to para sa akin kasi pang extra ko lang naman to and kailangan ko talaga ng extra phone para sa aking mga editing kasi nahihirapan ako mag-edit sa iPhone, so kailangan ko talaga bumili ng Android kasi napapabilis yung editing ko pag Android yung ginamit ko kasi yung cellphone ko na isa guys is nasira na siya. Pina-check ko siya para ipaayos pero yung yung tawag dito, yung sira niya guys is yung motherboard. So, mas mahal po yung motherboard niya. So, kailangan ko pa siyang bilhin. Which is yung price niya is katumbas ng bagong cellphone. So, I decided na bumili na lang ng panibagong cellphone para naman magkaroon ako ng bagong cellphone. Ha? So, ayan. Ito na po yung cellphone natin mismo. And, it comes with charger. Ayan. And, cord niya, Type-C na po yung charger niya, which is fast charging na to guys kasi Type-C na yan. And may kasama din pa rin siyang headset. Ayan. So, napakita ko sa inyo itong cellphone kung paano siya gagana and yung quality ng tawag dito, yung quality ng camera niya. Yan, ito po yung mismong cellphone. Ayan. So, may tatlong camera po siya. 1, 2, 3, and isang flashlight.
So, okay na rin to para sa akin, guys. Kasi ano siya, medyo malaki siya. So, yung ano to siya, guys, triple camera na siya and 5,000 na po yung battery niya. So, medyo matagal-tagal po yung gamitan and hindi siya madaling malobat kasi 5,000 na yung 5,000 mAh yung ano niya, battery. So, ayan. So, bubuksan na natin. Ito pala yung power button. Ito yung volume niya, up and down. So, wala nang iba. And dito yung SIM. Ayan. Dito din yung saksakan niya, charging pin. And yung speaker niya. Tapos, sa headset natin, saksakan ng headset. So, bubuksan na natin yung cellphone. Ayan. Ito na mismo yung cellphone, guys. So, ito pa yung magiging display niya, guys. Ayan. Maganda na siya. Okay na siya sa akin. Lalong-lalo na sa mga parents na nagtitipid na kailangan nilang bilhan ng panibagong gadget yung mga anak nila para sa online class. I recommend this phone para sa inyo, guys. So, by the way, price pala nito is 6,990. So, more or less nasa 7,000 lang siya. So, murang-mura, pasok sa budget. Yung mga naghahanap ng murang phone, bumili na kayo ng Samsung A02. Ayan, so mura lang siya. So, ayan, okay naman yung cellphone natin. Yung camera. Tapos, ito pala yung ano nyo. Ayan. So, we came to the end part of our unboxing video. I hope sa mga mommies and daddies dyan, para sa mga anaksis nyo rin, na naghanap ng mga murang cellphone, which is, ano naman siya, mura, pero di kalidad naman yung produkto. I recommend this phone. Ayan, so bumili na kayo. Again, uulitin ko, it's worth 6,990. So, murang-mura lang siya, guys. Pasok na pasok sa mga budget ninyo kung nagbabudget kayo or nagtitipid kayo. Alright, so, ayan. I hope na nagustuhan niyo itong video na to and huwag niyo kakalimutan mag-like and comment down below and share na rin itong video na to para mas marami pa makapanood sa video na to and para mas updated ka sa mga video uploads and para support mo na rin para sa YouTube channel ko. Click mo na yung notification bell and saka mag-subscribe na rin po kayo sa channel ko. Alright? So, maraming salamat guys for watching. I hope na nag-enjoy kayo and see you in my next vlog. Bye-bye. Ingat po ang lahat. Mwah!